rhino, whereby a big pride of lions just hunts them down and eats them, which is very disturbing. Of course, the treatment is usually a very tricky event. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Happy Martes, Marites, mga kabalitaktakan ngayong umaga. Araw po ng Martes ngayong umaga. Kaya naman gising-gising, bangon-bangon na at simulan muli natin ang pakikipagbalitaktakan, pakikipagtawanan at panonood ng iba't ibang inspiring stories dito sa Morning Balitaktakan. Makakasama nyo ngayong umaga ang inyong gentle giant, Charles Limor. Wow, gentle giant. Nauna naman ako. Masarap ano? palang inuuna ka. Wow! Sarap sa pakiramdam mo. Tinatry ko naman sa inyo nang ma-feel yung priority. Ay, alay. Nananakit kang aga-aga, ate. Anyway, ayan, nagbabalik nga ang Dynamic Trio version 2.0 upang makipagkwentuhan, makipagkulitan sa inyo ngayong umaga. At ito ang inyong ate/tita, Sofia Pagatuhan. At ang kahit nahuhuli ay alam kong una pa rin sa listahan. Yeah. Ah, diba? Anong Diba? listahan? Oo. Anong listahan? Una pa rin sa listahan ng mga chicks pero may mga second, third. Ay, hindi at least pwede. una. Oo. Nag-iisa lang. Dapat katulad ng Nag-iisa. Morning Balitaktakan, nag-iisa lang din ako. And ngayong araw po, dahil nag-iisa lang din po kayo sa aming mga pusong mga ka-MB, hatid na naman po namin ngayong Martes Marites ang iba't ibang information, chika at good vibes na madadala nyo all throughout the day. Napapangatlohan po ng nag-iisang minion in the house, Randy Guzman. Oo, kaya naman diretso Oo, ko na. diretso Kaya na. doon sa mga naghahanap po sa amin, mapapanood nyo po kami via the television channels po na GNN, and below GNN is Highland TV. Kung gamit nyo po ay digital smart TV, pwede nyo pong i-scan ang inyong mga television channels and hanapin nyo po yung channel number namin. Bale, iba-iba po yan depending on your location. Minsan 12, 11, basta nga hanapin nyo GNN and Highland TV. Kung gamit nyo naman po ay itong mga ipinipit na may antena pa, lumabas kayo o kaya lumapit kayo sa mga antena, iikot-ikot, pihit-pihit hanggang mahanap nyo po ang Highland TV via the GNN channel. Ayan, pero kung wala naman tayong option again to use our televisions, meron kami sa mga social media platforms. So, live na live tayo ngayon, sa Facebook. So, like, share, comment, send stars, send gifts na. Ayan, at syempre mag-comment kayo, para mag-greet namin kayo mamaya. Kanina, tapos na. Sorry. Nananaginip ka pa Sige, ba? mamaalam na tayo. I'm so sorry, mamaalam na tayo. Pero anyway, live na live din tayo sa YouTube. Ayan, so gawin niyo yung mga pinapagawa ko sa inyo sa Facebook. Wow, nagutos. Anyway, ayan, three grades. mahanap nyo rin kami sa other social media platforms namin, sa Instagram, sa Twitter, sa TikTok. Ayan, pwede nyo kaming i-follow doon at makikita nyo rin yung mga posts din namin doon. At syempre, makakalimutan ba natin ang aming website, ang rngph.com, where we publish very interesting articles and of course, yung mga replays ng aming headlines. So, ayan, pumunta na po tayo doon at mag-enjoy tayong magbasa at mag-scroll. Thank you. Yan. So, it's a mandatory na manood kayo. Mandatory. Inuutosan na natin sila. Yan, joke lang. Pero, kahit hindi man mandatory, ay responsibility pa rin natin na manood at magbasa-basa ng iba't ibang articles from RNG Luzon. At responsibilidad din natin na alamin ang ating weather bago tayo lumabas. Kaya naman, ibibigay ko na ang latest weather update ngayong ika-20 ng Setyembre 2022.
Sa ating latest weather update ngayong umaga mga kabalitaktakan, nako medyo magiging maulan ho ang ating panahon ngayon. Pero ako sisilip pa rin ho si Haring Araw ng saglit lang. Ayon, dahil ngayon nga po kung nakikita nyo itong linya ng mga kaulapan dito po sa Visayas, dyan po sa Central Luzon, yan po yung habagat ngayon na nararanasan natin. So expected na magiging maulan po ang ating weather, lalong-lalo na dito sa Bicol region, dito po sa iba't ibang parte ng Cordillera at dyan po sa Central Luzon. So magdala po tayo ng ating pananggalang sa ulan upang protektado po tayo dito po sa epekto ng habagat. Although wala naman na po tayong bagyo ngayon na binabantayan, pero dahil nga po dito sa sunod-sunod na mga bagyo, meron na namang namumuo, pero titignan natin kasi merong cluster ng mga kaulapan dyan sa Pacific Ocean na baka sakali daw na maging bagyo ulit ito and baka same din yung track na dinaanan nung dalawang malakas na bagyo, si Henry saka si Namandol. So si Namandol naman po ay wala na sa ating Philippine Area of Responsibility, pero nagbigay po ito ng malakas na pag-ulan at perwisyo dyan po sa Japan. So yun nga lang, wala pa tayong bagyo ngayon, habagat lang po ang ating nararamdaman. Ang pinakamababang temperatura ang naitala natin ngayong umaga ay 16 degrees Celsius at asahan natin na iinit ito mamayang tanghali sa 23 degrees Celsius. Oo. Mainit-init pa lang ngayong Alam, parang mainit din naman kahapon yung weather, pero yung iba talaga pag yung bagyo, Iba, Kapag pumatak na po yan ng mga alas 2, alas 3, andyan na ang Maulan na din. hamon. Oo, kaya dapat ready po tayong lahat. May mga produkto po tayo from Aldrich Corporation na pwede pong pumawi kapag nakaramdam tayo ng mga lamig sa ating mga likod. And para po sa ating unang chika for today, alam niyo po ba na the House of Senate and yung committee po ay kanila na pong in-okay ang pagbaban po dito sa no permit, no exam policy. Aprobado na po yan. Ito po yung sa ating higher education institutions, mga colleges po, mga senior high, kung saan kailangan po, House panel po ang nag-ban po. Kung saan po kailangan po kapag wala pong permit ang mga estudyante, ito kasi usually sa mga college po, kapag may examinations, kailangan magbayad muna sila ng mga balances nila sa tuition fee or kung ilan ba yung percentage na dapat mong bayaran this SEM or itong grading, hindi grading SEM, ito. SEM, yung prelims, prelims, mga midterms and finals. And yan. before sila makapag-exam mga ka-MB, usually talaga kailangan magbayad. And kapag na-releasean sila ng permit, saka lang sila papapasukin nitong mga teachers, saka lang, o kaya tsaka lang nila i-check. Alam niyo yung mga ganun, mga ka-MB. However, para po sa House panel, in order for us to turn something negative into something positive po, kailangan hayaan natin ang ating mga mag-aaral po na mag-exam kahit na hindi man sila makapagbayad. Because, di ba, madami kasi, nung college kami, madami akong mga kaklase na parang napakalungkot nila na parang hindi na nila alam kung ano yung gagawin kasi hindi sila nakapagbayad. Pag hindi sila nakapagbayad, hindi sila naka-exam, pwede silang ma-delay. Yes. Oo, yun. Wag na po nating pahirapan. And I think nag-boom talaga ito. Yung fire talaga is nag-boom dahil nga doon sa issue na nag-trending nung 2 months ago. 2 months ago, Isang estudyante na hindi pinagmarcha. Dito sa San Fernando, La Union. And it is really nice, that we are really giving something and prioritizing po our education. It's a small step for pero maganda, 'di ba? Kasi although it's not yung sa graduation talaga. Doon sa La Union kasi talagang sa sinabi graduation. sa graduation, but for everyone's benefit din. Maganda itong ginawa nilang Tsaka hindi naman makakalagpas yan Kahit tama. naman hindi makapagbayad siguro ng Hindi 4 na i-release taon, yung di ba? grades Hindi mo. ma-release. Yung transcript mo So, din. Transcript of Oo. records. Kaya pagbigyan na lang din po natin. And it's really nice. Maraming salamat Yan. sa lahat po ng nag-yes. Actually, 2 lang yung nag-no and isa yung walang sagot. Nag-abstain. Nag-abstain. So hopefully makarating yan sa Senado hanggang sa desk ni President BBM para maging batas na. Hopefully, At iyan nga, sa national news pa rin tayo, patuloy pa rin pinag-iingat po ang ating publiko sa COVID-19 dahil nga according to
to an infectious disease expert, ang COVID-19 daw ay hindi pa mawawala in 2 to 3 months. Yan. According to Dr. Ron Jean, is it Ron Jean Solanta? Ron Jean, si Dr. Solanta yan. The COVID-19 numbers are low compared to those reported in January or September last year. Pero sana daw, tuloy-tuloy pa rin na mayroon tayong tuloy-tuloy pa rin yung community parang vaccination kasi tuloy-tuloy pa rin naman daw yung transmission, especially with the BA.5 variant, yung Omicron variant na yan. Kasi ang sabi last week, I think of World Health Organization, the end of the pandemic can already be seen. So, as many of its regions are reporting significant decreases in the tally of new deaths and new infections. Pero yung sinabing ito ng World Health Organization, in the perspective of parang global talaga. Yes. Parang kumukonti na daw. So, feeling nila matatapos na yung COVID-19 pandemic. Pero dito dito sa Pilipinas, parang wait lang daw sabi. Although Nagtanggal na tayo ng mask eh. Oo nga, oo. Pero, yun nga, medyo lumuluwag na yung restrictions, yung vaccination mas tumataas, and yung mga hospitality rate din is mas bumababa. Sabi nila is, wag. Tuloy-tuloy pa rin dapat yung pag-iingat, yung mga health protocols like wearing of mask, yung laging paghuhugas ng kamay, bringing alcohol whenever you go, and of course, social distancing. Kailangan ma-observe pa rin yun. Yeah. So in short, let's not keep our guards down. Tama. Tama naman kasi ganyan na naman tayo nung mga past, di ba? Parang okay na pala, okay na, biglang pumutok itong Omicron and Delta. Omicron, Delta. No, naalala ko mga 2000, actually this year 2021, yung Delta. Last year? 2022, this Omicron. Oo, January. pero 2022 parang sabi natin naman nung December, Oo, no? taas, grabe. Actually, last December parang okay na kasi nga, di ba wala nang masyadong mga nagsasob kasi nga Pasko, siguro may mga gusto ding magpasko, hindi sila nagpapasob. So, okay na, bumaba na, Ingat-ingat biglang pa rin. pumutok itong ating Omicron rather, no? Biglang pumutok, ay nako, balik lockdown, wag Diba? naman sana. Ingat-ingat pa rin, mga kabalitaktakan. So sana tuloy-tuloy na po na bumababa itong kaso natin ng COVID-19 dito sa bansa. Pero hindi po magpapatinag ang PhilHealth or ang iba't ibang mga facilities ng PhilHealth sa pag-upgrade dahil nga po sa pondo po nila na 23 billion pesos. Wow. Ayan, para naman sa ating mga kababayan ito na makikinabang. So aabot po sa 23 billion pesos ang will be earmarked by the Department of Health, DOH, Health Facilities Enhancement Program, which will upgrade health facilities and services across the country. So sa statement po ng Department of Budget and Management, ito pong amount na to na 23 billion is included na po dito sa proposed National Expenditure Plan for 2023. So 2 billion pesos po ang magagamit para sa pagbili ng mga medical equipment as well as construction, rehabilitation at upgrading ng mga barangay health station. 5.6 billion naman po ang pupunta sa mga rural health units. 80 million pesos po para sa mga polyclinics. 22.7 billion para po sa local government unit hospitals. 11.2 billion para po sa DOH hospitals. At 1.3 billion para po sa iba't ibang mga health facilities. So, sinabi po ni Budget Secretary Amenah Pangadaman, sinabi po niya, and I quote, "The funds for the 2023 HFEP are focused on the gaps identified based on the updated Philippine Health Facility Development Plan for 2022 to 2040 that supports the implementation of the Universal Healthcare Act ng ating bansa." And quote, yan po yung sinabi ni Budget Secretary Amenah Pangandaman. So, dapat lang na matutukan natin. Pero 23 billion is parang kulang pa siguro to. Dagdagan pa sana natin. Oo, no? Mahalaga talaga dito kasi sa nakikita-kita sa ko, health. tapos yung isa humihingi ng 100 billion pesos. Ewan ko kung sino yung humihingi. Basta, matutukan lang sana natin kasi... Sino ba yung chismis na basta ganon. Oo, basta. So, 23 billion, siguro pwede pang dagdagan yan. Oo nga. Oo.
Same as also with DA, baka pwede din taasan. Kasi we are an agricultural country, hindi naman natin Oo. sineset aside ang health, pero oo. lakasan natin yung Oo. pondo. Oo diba? naman. Yung- Tsaka, Yun lang. mas kailangan kasi natin ng health dito sa Philippines Oo, kasi mas tama. mababa yung health compared to Oo. education. Though Healthcare yung system though natin. 100 billion kasi yung hiningi dito sa education Though tignan natin pero dapat priority ang health kasi kahit naman anong Oo, ganda tsaka ng bansa kapag nagre-recover hindi pa safe, tayo. di ba? Oo, din. Tama din. For recovery din ng ating bansang Pilipinas. Ayan. Pero ngayong Tuesday nga po ay meron tayong big time price rollback Wow. sa ating mga Oy, produktong petrolyo. Pero ito lamang po ay mai-apply natin no sa diesel at saka sa kerosene. So, yung ating mga oil companies will be implementing big time price rollbacks on diesel and kerosene products na aabot actually ng 4 na piso. So, if I may read itong mga advisories from Caltex, Clean Fuel, Petrogas, PTT Philippines, Sea Oil, Shell, and Unioil, ang ibababa ng kanilang diesel prices ay 4.15 pesos per liter. Para naman sa Caltex, Sea Oil at Shell, sa kerosene prices nila, bababa ito ng 4 pesos and 45 centavos per liter. Ito ay dahil pa rin daw sa sa worries about recession and demand sa world market. And yung of course yung strong dollar natin, ilan na ngayon ang Natagalan pa rin siya ng 57.4. tumaas Ayun, na. taas na naman Ito na ata, pinakamataas, oo. Ayan, so yan po ang rason kung bakit medyo nagdi-decline din yung presyo ng diesel at kerosene for the past 3 consecutive weeks actually. Yes. Rollback Oo, tayo. tama. Pero ang gasoline ay hindi nakitaan actually ng Oo. paggalaw. Oo. Meron daw 0.30 centavos pero it's 0 to 0.30 centavos. So parang medyo konti din. Parang wala rin. Yun so, lang, oo. yeah, gasoline is hindi nakitaan ng paggalaw. Pero ayan, diesel and kerosene as of 12:01 a.m. kanina ay bumaba na ng 4 pesos. Yun. Wow, So, very magpagasolina na. nice. Ayan. Oo, very nice naman, sana all. Sana all, pero parang 3 weeks na bang consecutive na parang nagkaroon ng taas pa sa, taas. Pero parang presyo, konti lang, konti ganun. Konti lang. Mga piso ata yun nung una, tapos naging kwan na ulit. Mga Oo, point lang. Oo, nako, kailangan kumayod tayo pa rin sa ating mga pang-araw-araw po na paggising. Talagang iisipin natin kung paano tayo mabubuhay. And alam nyo ba mga ka-MD, dito po sa Baguio City naman, isa nga sa mga trending or nagbo-boom na business po ay ang ating mga transient houses. Kasi alam naman natin na Baguio City is really a place for tourists po and dahil wala silang mga bahay, mas mura ang transient houses as compared to ating mga hotels. Kaya naman po para po sa safety po ng lahat ng nagta-transient houses, aprobado na po para sa unang pagbasa dito po sa Baguio City Council po noong Lunes. Actually kahapon po itong tinatawag nilang Transient Lodging Ordinance in Baguio City. So ito pong Transient Lodging Ordinance, ito po yung kailangan nilang mag-apply ng permit, lisensya. Though meron naman talaga before, di ba? Yes, tama. Kaya lang, ang gusto ngayon nitong ating City Licensing Office din po, na may specify kung ilan ba ang dapat lang sa mga transient houses na to. Yung minimum Oo, lang. yung maximum maximum pala. actually na tao. Kasi unlike hotels, kasi pag hotels pag nagdagdag ka ng may extra mattress, talagang ganyan ang business nila. However, dito kasi sa transient houses daw, minsan kahit napakaliit na space, ang dami. pinagkakasya. Dami. Oo, ang dami. And paad sila 4 ng na paad. kwarto. Oo, no? Tapos, napakamahal na po ng kanilang mga binabayaran. And ang kanila pong nakikita, kailangan din po, nagpa-follow ang mga ito sa zoning. Kailangan yung safety din ng mga nagta-transient house. Kasi nga, kung kunyari, biglang nadagdagan ng tao sa kabilang unit, yung safety nung isa namang naka-transient sa kabilang unit. Ganon mga ka-MB ang mga requirements nila ngayon. And I think this is really nice kasi yung mga boarding house po, chine-check na rin nila. inspection na rin nila. Inspection para sa kalinisan, kung okay ba yung mga CR. Ang maganda, pati transient houses, meron na silang mga kailangang sundin, mga requirements. Pati yung sa CR, tinitignan din sa transient houses. Tama. Yung iba kasi
kasi isa lang ang CR, di ba? Parang anong tawag doon? Common CR. Yes. Tapos, ang dami pala nilang nagtatransient. So, walang Oo safety, nga eh. walang privacy, Cleanliness actually. din, Oo. And yun, aprobado na po ito sa unang pagbasa. That's Kung good. gusto niyo pa po ng ibang details regarding that, pwede po kayong bumisita po sa Facebook page po ng Public Information Baguio and PIA Baguio. Pati sana good na mga good. boarding houses din. Oo, actually. Oo, boarding house. Sinilip Oo. actually nila. Hindi, Nag-check meron na yung sila, mga oh. overpopulated, yung nung college kami. Oo. Bumisita ko sa bahay ng kasama ko. Ganitong kaliit na room, 8 yung nakatira. Grabe naman yung ganito kaliit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Baka kasi yun yung kaya ng budget. Yun. Pero that was before. I think Oo. before okay lang kasi walang pandemic. Pero kung may pandemic, oo. hindi Ayun lang pwede. problema. Oo. Tsaka pero, maganda yung yun. ginagawa nila kasi umaakyat na talaga face-to-face yung mga Oo, students. exactly. Tapos yung restrictions dito sa Baguio. For tourists, it's time to talagang go visit Baguio. Oo, tsaka para maiwasan yung mga Facebook post na ano ba itong napuntahan Oo. namin ganito. Oo, diba? Dito naman may mga jeepis, mga ganun, di ba? Parang para naman safe at maganda dito sa Baguio. Yes. At maganda din na nakakatulong tayo sa ating mga magsasaka dito po sa rolling store ng Kadiwa ni Ani at Kita na isinagawa po dyan sa Lingayen, Pangasinan. Yan nga po ay pinangunahan ni Governor Ramon Gico III kung saan para po matulungan ang mga magsasaka na maibenta ang kanilang mga ani dyan po. So dyan sa Lingayen Capital Complex, dyan po isinagawa itong Kadiwa ni Ani at Kita Rolling Store. So kapag Kadiwa kasi mga kabalitaktakan, mas mura yung ibinebentang mga produkto kasi from the farmer diretso na sa market, hindi na yan dadaan sa middleman. Kaya this is a good na ginagawa ng DA. Actually sinimulan nila ito during the pandemic pa last 2020, Yeah, kaya pala and familiar. ngayon nagpapatuloy pa rin ito, and it is a good na maipagpatuloy ito at makinabang yung ating mga magsasaka Yes. para po dito sa proyekto ng Department of Agriculture Region 1. Ayan, hawak nila yung Region 1 dyan sa Pangasinan. So, keep it up mga magsasaka Keep it natin up. at saludo kami sa inyong pagpupursige upang mapakain ang bansa. Ayan. And mamaya naman po, para naman din pakainin ng ating mga tenga ng napakagandang musika, ang atin pong bisita ay isang 22 years old singer-songwriter mula Baguio City. Pride po siya ng Baguio City. And ano nga ba ang kwento ng kanyang music life? Malalaman natin mamaya. Ayan, at abangan din natin sa morning balita natin, mga organic products umano na pwede nating ipagamit sa ating mga fur babies. At syempre, isa namang barangay sa Itogon ang humihingi ng tourism development. Ayan, abangan natin yan Kakaabangan yan. Pero bago ang lahat mga kabalitaktakan, kung gusto nyong bumisita dito sa Baguio City, wag nyong kakalimutang bumisita sa night market. Wow! Upang ating Syempre silipin, kaya nyo bang i-budget ang 200 pesos sa night market? Alamin natin yan sa Barkada Series episode number 2 na hatid naman sa atin ng nating intern na si Camille Batallones. Silipin natin yan. Hi guys, good evening. Ito si Camille from Tropang MB. Ayun. So, for today's video, nandito tayo ngayon sa night market. Pero ayun, hindi pa siya nag-uumpisa kasi masyado kaming maaga. Pero ngayon, i-introduce ko muna kung ano ang gagawin natin. So, for today's episode, magkakaroon tayo ng konting challenge. Ayan, ilalabas ko muna siya saglit. Ayan, so magkakaroon tayo ng 200 peso challenge. Ayan. Pero 500 yung dala ko kasi wala akong barya. Ayan, pero 200 lang yung i-spend natin sa night market ngayon. And with this 200 pesos, gagawa tayo ng 2 outfits na isusuot para sa susunod na episode. So tara, samahan niyo ako. Ayan, magandang
magandang gabi sa inyong lahat at nagbabalik kami dito sa night market. After an hour of waiting, nakakaloka. Ayun, kumain muna kami bago kami bumalik. So ayun, ready na tayo sa challenge natin for today, which is 2 outfits. So sana kumasya yung 200 ko. So tara na! Nung mag-umpisa ang night market ng 2015 sa Harrison Road, Baguio City, isa si Marife Gallegos sa mga 5 taon nang nagbebenta rito. Tulong ng trabahong ito, na itataguyod niya ang kanyang pamilya. Importante din po kasi siya kasi dito din naman kumukuha ng pinanggagastos yung mga iba. Parang ako din po. Ngunit para sa iba katulad ng couple na sina Lay at Ardel, ang night market ay isang venue upang ma-experience muli at for the first time ang gabi sa Baguio. Yung experience talaga kasi parang dito lang yung may ganito na accessible sa amin. Tapos sa lahat na napuntahan naming bakasyon, dito lang may ganito. And yung mga prices din, malayo siya kumpara sa mabibila namin sa Manila. Ayun po, hindi ko po inaasahan yung ganito na yung, siyempre, mura. Yun, tapos, ayos naman. Guys, pagod na ako. Kami din. Oo. Ayun, so shift muna po tayo sa hand cam kasi nahihiya talaga ako. Pero tara na, hanapin na natin yung mga outfits for today's video. Ito po, magkano yan? Unique yung color. Just for the crop. Pwede siyang kailangan mo. Hello guys, ayan, after an hour, exactly 1 hour after going through the night market, narating na rin namin ang dulo. Pero kanina pa dapat namin narating yung dulo, pero nakailang ikot kasi kami. Kasi andito na yung mga pinamili naming outfits. So paabang na lang sa next episode kung anong gagawin namin sa mga to. Lights, camera, action. I see you looking at my PIC. I know, 그게 땡겨 좀 더 땡겨봐봐 기동 차지. Ako nga pala si Camille May Batalyones para sa Morning Balitaktakan. Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Baguio Country Club,
The first and only 5-star mountain resort in the Philippines is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. habang nakabaa. Laro ng Nintendo, pero talo ako. Mata mo na sa TV, mata ko na sa'yo. O di nang balik, saan man magpunta, kahit walang ginagawa. Mahalaga ay kasama kita. Mga usap na mema o anong oras na, salamat na lang at nandito ka pa. Nood the One More Chance ni John Lloyd at Bea. Sasabihin ko cheesy, pero naiyak na. O di na balik, saan man mapunta, kahit walang ginagawa. Mahalaga ay kasama kita. Isara mga bintana, pintola ko na. Nandito ka na, wala nang hahanapin pa. Pagdampi ng mga labi, ipikit ang mata. Yakaping maigi hanggang mahinga. Sumayaw man sa lamesa. Sabi naman yun, alam nyo, hindi ko talaga matanggal ang aking ngiti. Nako, kasi nakakakilig naman talaga kapag ang lalaki nagigitara, magandang boses, tas kumakanta, no? Talagang kabog-kabog my heart. Grabe naman yan. That is kahit walang ginagawa by Mr. Andre Agas. And si Andre po, mga ka-MB, no? Fun fact lang, he is 22 years old, singer-songwriter, and talagang bata pa lang po si Andre, nagsimula na ang kanyang path papunta sa kanyang isa sa kanyang first love po, ang musika. Para po mas malaman natin kung ano nga ba ang kwento ng music life ni Andre, kasama po natin siya today. Good morning, Andre! Magandang umaga po sa inyo lahat.
Ayan. Excuse me po. Kagising po. Ayan. Mukhang mahihain ka ata, pero napakaganda ng ngiti mo kanina. Andre, baka meron ka munang gustong mga batihan bago tayo magsimulang magtsikahan dito. Ayan. Nais ko lang pong batiin lahat ng mga nanonood dito sa ating Morning Balitaktakan at sa mga pamilya ko po dito sa Baguio at sa QC. Magandang umaga po sa inyo. Ayan, Andre, medyo may pag-move-move ka dyan. Nice ata talaga nilang makitang iyong napakagandang ngiti. Andre, matanong ko lang itong, sabi ko nga, 22 years old ka pa lang, pero ang dami mo na palang mga streams, over 2 million streams sa iyong mga covers and yung mga song. You also have your own music, you have written a lot of music, Andre, Pero paano ba nagsimula? Balik tayo sa umpisa. Meron bang isang tao, isang bagay na nag-inspire sa'yo para bigla kang mapunta na masabi mo sa sarili mo, oh, I wanna start making music or I wanna start singing? Pagdating naman po sa music, sarili ko lang po yung nagturo sa akin mostly, lalo na nung bata ako, around 6 years old, na yung may piano po sa bahay, hindi po nagagamit. Tapos sinubukan ko lang tugtugin. Tapos nakita ko na mukhang kaya ko naman tugtugin habang kahit walang nagtuturo. So simula noon, dire-diretso na yung pag-aaral ko sa musika. Nagsimula na rin ako mag-gitara, magsulat ng kanta, at ayun, dire-diretso na po hanggang ngayon. Andre, alam mo, nag-research ako about you and I learned that at the age of 17, nagtatrabaho ka na and ang ginamit mong sandata para kumita ng pera. Of course, estudyante ka pa lang noon, is your guitar and your beautiful voice. At the age of 17, kumakanta ka sa mga big hotels dito sa Baguio City. Paano mo na-balance yun? Parang ang hirap pag teenager ka, tapos nagtatrabaho ka while you're studying. Paano mo na-balance ang love for music and your job? Opo. So, totoo lang, napakahirap po. Kasi bilang teenager, meron din naman po akong buhay sa labas ng musika at sa labas ng pag-aaral. Kaya yung pagbabalanse talaga doon ay mahirap siya kung hindi mo mahal yung ginagawa mo. Pero para sa akin naman po, dahil love na love ko talaga ang music, nagiging pahinga ko na rin tuwing tumutugtog ako para sa ibang tao. Kaya hindi naman po ako napapagod. Kaya yun po, na-maintain ko naman siya hanggang ngayon. Andre, what kept you going? Though you love music, sabi mo mahal na mahal mo ang music, pero dumating ka ba sa point na ayoko na, parang wala akong napupuntahan? And then, kung dumating yung point na yun, what kept you going pa rin? Normal lang naman talaga pong ma-burn out pagdating sa music, lalo na't binabahagi mo yung sarili mo sa mga musikang ginagawa mo. Pero para sa akin, nung dumating yung point na yun sa buhay ko, lagi ko lang pong pinapaalala sa sarili ko, ba't nga ba ako nagsimula? Wow. At yun nga ay para ibahagi yung kwento ko sa mga tao. Hindi naman po para sumikat. Kumbaga, additional na lang yun, bonus na lang yun kung marami kung marami yung makarinig. Pero para sa akin, yung ma-inspire ko lang yung mga nakakakinig sa akin, masayang-masaya na po ako doon. Andre, as a singer-songwriter, what is the theme? Ano yung mga usual mong sinusulat? Pag-ibig or ano ba? Bakit ito yung parang napipili mong isulat? Nung nagsisimula pa lang po ako magsulat ng kanta, mostly pang-heartbroken yung mga pinagsusulat ko, mga malulungkot na kanta, ganyan. Kasi para sa akin, isa yung form of expression. Nung nalulungkot ako dati, na heartbroken, dinadaan ko na lang sa pagkanta. Pero eventually, habang tumatagal, doon ko na-realize na hindi lang naman tungkol sa pain dapat yung pagsusulat ng kanta. Kaya nagsimula na rin ako ng mga love song, ganyan, paunti-unti. Kasi para sa akin, love is a universal concept. So kahit sino makaka-relate dyan, bata, matanda, at kahit sino ka pa man sa mundo. Yun po. Andre, what is Sibol Collective and what do you think is your purpose dito sa Sibol Collective na ito? So, Sibol Collective po started 2018. Isa po ako sa mga co-founders kasama si Sir Divino Rivera and Raven Vega. Ang idea po nito is meron po kasing tinatawag na open mic events. Ngayon, sa Baguio, wala po tayong masyadong ganong klaseng events. Para po siyang gig, pero kahit sino pwede mag-perform. Ngayon, yun po yung naging goal ng Sibol Collective noong 2018. Kami po yung nag-organize ng events. Naki-contact po kami sa iba't ibang restaurants dito sa Baguio. Tapos kami rin po yung magtatawag ng kahit sinong performer. Tapos, mula dun sa open mic events na yun, yung goal namin is mabigyan ng chance na makapag-perform kahit sino. Dahil ako po mismo bilang co-founder, naniniwala ako, napakaraming talented dito sa Baguio City. At ako mismo nabigyan na po ako ng chance at nais ko, kami rin naman po magbigay ng chance sa iba. So, yun po ang Sibol Collective.
Andre, at the age of 22, we know that you are already labeled, nasa mga label na mga ka na. And ilang songs na ba ang iyong nagagawa? And ngayon na meron kang mga sarili ng kanta, ano ang pakiramdam na andito na ako ngayon? Nandito na ako sa kung anong pinapangarap ko noon. Sa unang tanong niyo po kung ilan na yung nasulat kong kanta, siguro hindi ko na rin po mabilang. Pero yung number of songs na na-release ko sa Spotify, Apple Music and Stores, nasa 17 na po sila. Ngayon, hindi po madali yung journey ko papunta sa mga kantang yon. At yung fact lang po na nandito po ako ngayon kasama ninyo, nababahagi ko yung kwento ko. Masaya po ako. Pero naniniwala po ako na hindi pa po ito yung dulo ng journey ko. Kasi para sa akin, way of life ko na din po yung music. So habang nabubuhay ako, patuloy po yung madadagdagan sana yung mga experience ko sa music at mas madami po sana akong taong ma-inspire sa mga kanta ko. So, Andre, speaking of inspiring people and inspiring musicians, what is your message sa mga kagaya mo na sa murang edad ay nais na magpatuloy at talagang tahakin ang mundo ng musika? Dapat unang-una mahalin nyo talaga yung ginagawa nyo. Tugtog lang kayo ng tugtog. Alam ko dadating yung point na questionin nyo kung talaga bang dapat ginagawa ko tong music na to. Pero kung sa inyo pa lang sa sarili nyo, alam nyo na mahal nyo yung ginagawa nyo, tuloy nyo lang yan. Kasi hanggat naniniwala ka sa sarili mo, walang makakapigil sa'yo. Medyo cliche pero totoo yan. Totoo lang. Yeah. Ayun, Andre, may mga i-expect ba kaming mga bagong maririnig na awitin mula sa'yo? Pwede mo na yung i-share, hindi lang sa akin, pero sa lahat ng ating mga ka-MB para masuportahan ka namin. Ayan po. Kaka-release ko lang ng aking mini-album noong April 25. Ang title po niya ay Ever Since. Pwede niyo po siyang stream sa Spotify, Apple Music at sa anpamang stores sa online. Pwede rin sa YouTube kung wala kayong Spotify or Apple Music. Sa mga susunod kong kanta, abangan nyo lang po. So follow me on Spotify at Andre Agas and Facebook at Andre Agas Music, YouTube at Andre Agas. Maraming salamat po. Andre, for sure for sure dadami na ang iyong followers at ang mga talaga suporta mo, and isa na ako doon dahil alam ko na ang isang taong nagpupursige sa isang bagay na gusto niya ay deserve na ma-receive lahat ng blessings. And Andre, maraming salamat sa pagbibigay ng inspirasyon sa ating mga musicians, sa mga kahit hindi music ang gustong tahakin pero talagang nagsisimula pa lang And Andre, maraming salamat sa pagbo-boost ng ating local music. Andre, with that, thank you so much for inspiring not just me but everyone. Maraming salamat and have a nice day. Salamat po. Alright. And ayun po ang aking ibinida mga ka-MB, ang napaka-talented and napaka-pursigido na si Andre. Alam mo, pag ako mga ka-MB, nai-inspire talaga ako sa ganyan kasi I really love music as well. Pero may mga tao din na kahit gusto nila ng music, hindi nila kayang magpatuloy dahil nga ang sabi ng ilan, walang pera sa musika, wala kang patutungan sa musika, wala kang future dyan. Pero isa si Andre sa mga patunay na kapag gusto mong isang bagay, babalik sa iyo yan basta't pagtrabahuan mo at mahalin mo ang iyong ginagawa. Sana po, hindi lang ako ang na-inspire today ni Andre. Sana kayo rin. Kaya let us support him, follow his Spotify, let us stream his songs dahil let us support local and let us support our Baguio pride. And yan po ang aking i-share ngayon dito po sa Morning Balitaktakan. Tutok lang mamaya makikita at masisilip na natin kung ano ba ang mga chika naman ni Ate Sofia dito sa ating Morning Balita. Kaya huwag kayong alis, magbabalik ang Morning Balitaktakan. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Namimitig o masakit ang iyong kalamnan.
Entertainment, isang pahig ka lang. Dahil walang out sa POW! Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. At nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Ang oras ay 7:53 AM at ito na ang mga nagbabagang balita ngayong umaga. Sa una nating balita, patuloy pa rin ang pagtibay ng pagkakaibigan ng bansang China at bansang Pilipinas. At patunay nito ang isang photo exhibition na ginawa kahapon lamang. Alamin ang report na ito sa kwento ni Rendy Guzman. Sa kabila ng patuloy na hidwaan ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea, tiniyak ng Chinese Embassy na hindi ito makakaapekto sa pagkakaibigan ng dalawang bansa. It is normal for neighbors to have differences. Second, I think the differences is not the whole picture. So we just need to put it in a proper place and we continue the mainstream cooperation. Katunayan, tuloy-tuloy pa rin ang tulong at proyektong ibinibigay ng China sa Pilipinas. Ilan sa mga ito nasimulan noong nakaraang administrasyon. Sure, we have identified several key areas for future cooperations. Our government is communicate closely with the new administration. Yeah, we are working on it. There will be more cooperation results coming, I think. Ikinatutuwa naman ito ng Filipino-Chinese community ng Baguio. In the future is consistent ng partnership to our project in Taibong, Philippines. I think is mission our president in China and our president BBM is in future the 5 years time. I think more project in Philippines. 2 and 1. There you have it, ladies and gentlemen, once again. Patunay ng mas tumitibay na pagkakaibigan ng dalawang bansa ang inilunsad ng photo exhibit sa SM Baguio kanina. Makikita dito ang mga proyektong nabuo ng pagkakaibigan ng dalawang bansa. Today are highlights of the most significant events involving our two countries. Ang paglulunsad ay formal na dinaluhan ni Chinese Embassy Minister Councilor Wang Yulei. This city is very beautiful. Especially the people in this city is very hearted. I love the city and the people I think I will remain in my heart. The friendship between China and the Philippines long ago, I think will be turn good. Tiniyak din ng pamahalang lungsod ang patuloy na pakikipagtulungan sa mga iba't ibang proyektong hatid ng China para sa ikauunlad ng lungsod. Rendy Guzman para sa Luzon Headlines. At para naman sa mga fur babies natin, may mga organic products na benta ang isang fur daddy na nabuo umano ang kanyang ideya tungkol sa mga organic products na ito dahil sa pagmamahal niya sa kanyang mga fur babies. Alamin natin sa report na ito kung ano-ano ang mga ito. Kiwi pa Pet lover at dog breeder ang pamilya ni Renzo. Pamilya ang turing nila sa kanilang mga alagang hayop. Kaya noong nagkasakit ang alaga nilang aso ng hotspots, sinubukan niyang gumamit ng mga alternatibo at organic na mga solusyon. Mula dito, nagkaroon siya ng ideya na gawin itong negosyo. Paradise Fish, organic and natural pet essentials. Para to sa most target namin is cats and dogs, pero yung iba, just like raw goat's milk, pwede rin siya sa rabbits. Sinimulan niya ang negosyong ito noong 2020 noong kasagsagan ng pandemya. Sinimulan niyang ibenta ito sa mga kapamilya at mga kaibigan. Dahil sa mga good reviews mula sa mga customer,
unti-unting nakilala ang kanyang produkto. Organic, syempre, as the saying goes, di ba? Don't panic, it's organic. Wala naman akong nakikita masamang epekto ng organic. Tiniyak din niya na ligtas ang kanyang produkto dahil siya mismo ang gumawa ng mga ito at 100% organic. 100% pure Madre de Cacao siya, made of 100% Madre de Cacao. Pero kapag nandito ka sa Madre de Cacao industry, titignan mo pa lang yung dalawa is makikita mo na yung difference kung ano yung tunay sa nakiklaim lang na 100%. Kabilang sa mga gawa ni Renzo ang mga shampoo, conditioner, sabon at mga ointment. Kaya sa second anniversary ng negosyo ni Renzo ngayong Setyembre, pasasalamat naman ang kanyang ibabalik sa komunidad. Yun, next week, second anniversary ni Paradise PH. Meron kaming meron kaming libreng kapon at anti-rabies vaccination dito sa Bunuan Gazette Gym. Kasama natin dito ang Provincial at Dagupan City Veterinary Office at Bunuan Gazette SK Council. Dahil sa pagsisikap niya, abot na ang produkto nito mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kahit ilang beses mang pinanghinaan ng loob si Renzo, hindi ito nagpatinag at nagpatuloy lang ito sa pagbebenta hanggang sa makarating na ito sa tinatamasang tagumpay ng kanyang pagsisikap. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Dahil sa patuloy pa rin na pagluwag ng restriksyon dito sa buong Cordillera, patuloy rin ang pagdagsa ng mga turista kaya isang barangay mula Itogon may panawagan. Kung ano ito, alamin sa report na ito. Maraming potensyal na tourist spot sa bayan ng Itogon. Isa na dito ang Mount Pigingan na may taas na 1,000 meters above sea level. Dito sa Mount Pigingan, marami ka kasing view, matatanaw yung Mount Pigingan, Mount Ugo, and then yung mga, yung Ilog Agno. Diba, bakit tayo? Nakikita natin yung Ilog Agno. Isa rin ang Sulok Falls na may taas na 30 metro. Bagamat hindi pa masyadong binubuksan sa mga turista, nais itong i-develop ng barangay bilang bagong tourist attraction. Yan po yung source kasi ng tubig dito sa rice field. Actually wala pang history yan. Gusto lang natin i-develop. Pag ang plan natin dyan, gagawa tayo ng parang pool. Iayos natin, syempre, may magpatayo ng kubo, ganon. Dahil sa potensyal ng mga nasabing pasyalan, plano ng barangay na buksan ito sa publiko hindi lang upang maipakita ang ganda nito, kundi para rin sa paglago ng turismo sa lugar. Based na observation sa Mount Pigingan, talaga pong mag-income po lahat yung mga stores owners, yung mga transport. Isa ang homestaying sa mga nakikitang maaaring pagkakitaan ng mga residente dito. Unti-unti na kasi ang pagpunta ng mga turista sa barangay upang magbakasyon o magdaos ng mga events. Isa sa mga kumikita ngayon sa pagpunta ng mga turista ay si Desiree na isang homestay owner. Malaking tulong sir yung homestay. Yung collection po, parang ay improvements din sa bahay. Nung isang taon, mayroon ata kang nag-collect ng mga 80,000. Kaya hiling ng mga residente, proyektong infrastruktura ang ipagkaloob sa kanila upang makapagsimula ng negosyo. Na-imagine ko sir, of course, yung pwede kaming magtinda doon para ipakita namin yung mga products namin sa ibang turista. Yung mga pumupunta po doon sa Cross, kung may pupunta doon, yung product namin, pupunta namin doon. Kami mismo ang maglalapit pa sa kanila.
I think sir, itong yung tourist spots namin. Kasi eventually na-develop. Yung mga in the help of the barangay officials, at saka yung mga turistang pumupunta. Mas lalong na-develop or nakikilala yung mga tourist spot namin dito. Sana nga bumalik na ngayong po, kahit na may medyo pandemic pa. Para naman yung ibang kasama namin dito, may para may makatulong sa kanilang financials. Bukas ang barangay hall ng Dalupiri para sa mga turistang gustong bumisita. Nag-accept man tayo ng mga turista. And then, yung dapat nga yung mga organizers, welcome to yung mga organizers sa barangay natin. As long as they will provide yung kailangan ng barangay, yung proseso ba? May process nila na gusto. Umaasa ang barangay na mabibigyang pansin ang kanilang hiling sa unti-unti pang pagbangon ng Itogon mula sa pandemya. Sofia Pagatuan para sa Luzon Headlines. At iyan ang mga nagbabagang balita ngayong umaga. Tumutok lamang sa Luzon Headlines mamayang 6 p.m. at News Force North Luzon naman ng 6:30 p.m. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. And this is the favorite part of the day. Ayun. Napapasubo na naman sana tayo. naman galingan mo, Ate Sofia, dahil Wala akong babalik ka classes, na naman speaking. sa baul. Ano nga bang na, ating bakit? game for Anong game today? yan? Ano ang ating game for today, mga ka-MB? Naku, ayan masyadong nakikita ang aking bilbil. Itago nyo naman. Oo, Ayan. jumbled word. Kaya ba i-tetch? Oo, kaya ba i-tetch? sige. Jumbo hotdog kaya ba? Jumbled word. Baka naman ganon, oo. Alright, para sa ating unang jumbled word. Mangga? Pagkain ba yan? Kala ko agimat. Ang galing mo naman. Oo. Prutas Gusto ko kasi pala. ng mangga. Actually, gusto kong bumili. Yan, Na mango. Mango? The queen Tagalog of the ba yan fruits. forever? Or English? May English din, ganun. Oh, Mangga, tama. Ayan, tama Ano ka. yan? Ayan. ito ay bulaklak. Sampagita. Bagets? Okay. Alright. Thank you. Oo, headroom. My God. Oo, diba? Oo, next. Let's Leche Yan. Okay, gutom na gutom. Pagkain talagang galing, no? Leche Yan. flan.
Tama. Ano pa? Gusto ko yan, nakakatama tayo. Ay, favorite ko ang leche flan. Bakit? Well, parang ang sarap niya, di ba? Ang lambot Tas kasi, yung no? may ube flan pa, di ba? Oo, meron. Tapos gusto ko yung malamig. Baka naman, Sir Charles. Yung nakapatong sa halo-halo. Oo. Anak ko, sarap nun. Tapos Sir Charles, malamig. alam mo na yung gusto namin, Alam mo na, Sophia. Alam mo ba gumawa ng leche Magbayad ka. flan? Alam niyo ba gumawa? Madali lang. Masarap yung leche flan pag yung malamig na malamig. Yun lang, kailangan mo ng, arnibal sa una eh. May arnibal. Yung natunaw na sugar. Arnibal pala ang tawag doon. Akala ko sauce. Caramelized. Oo, next. Next. Between. Ito ay nagniningning. Between. Ay, akala ko siya. Ay, ano ba? Oo, next. Akala ko si Next. Bahaghari. Maraming kulay. Bahaghari. Hala, ang galing mo na. Ang galing naman yung utak natin na pag... Pero alam nyo, based on research daw, kahit daw pala, hindi natin, kahit jumbled ang word, basta andun yung first letter and yung last letter, mababasa mo siya. Anong tawag dun sa phenomenon na yun? Oo, I Nakalimutan ko forgot. na Pero Basta, ganon, mga ka-MB. Tapos kaya mong diretsong basahin. Oo, tama. kahit first and ano lang, tapos jumbled Basta na yung tama gitna. yung first and last. Yes, Yeah. exactly. Ang galing ng ating mga utak. Yeah. Sana all may utak. Okay, next. Okay. Ano next? Maligayang Pasko. Wow. Ay, Maligayang pasok. Akala ko rin maligayang pasok eh. Sabi ko pasok? Balik eskwela yan. Maligayang. Uy, ilang days na lang ba? Parang 97. Wala yung taga-bilang natin. Oo, si Ma'am Shaggy. na lang ata. 97 Malapit na. na. Oo, Christmas. Pero malapit na Grabe. yung birthday. Ay, oo, yung mga birthday na. Oo, di ba? Oo, malapit-lapit na. Pwede. October, mga ka-MB. October. Okay, next. next Okay, tayo. next. Walang himala, joke. Ano yan? Mahal na araw. araw. Walang himal. Saan ang galing yung walang himal? Yung ano kasi, yung W. Feeling ko ba yan? Oo. Mahal na araw. Kala ko walang halima. Oo. Mahal na araw. Okay lang Kasi yan. nakalagay doon Biyernes Santo. Ayan, live na ngayon. Morning, Balitaktakan! Alright. Live na ngayon. Live na live. Oo nga. Live and Last na ba alive. yun? Ano pa? Meron Last pa na ba? ba yun? Live. Ay, oo. Live Ay, na oo. Last ang Ang morning cute. balik. Oo, Ang galing gusto ko lang. yun. Gusto ko yun. Na-exercise yung Next, utak mga natin. trentang ganun ha. Oo, tama. Isip naman kami. Oh, yeah. Kabuhayan kami. And maraming salamat po ulit sa lahat po ng nanonood po sa amin. And ang atin pong resulta para po sa ating small town lottery ay first draw is 3828, second draw is 2512, and third draw is 113. Kaya sa mga mananalo or nanalo na po, congratulations. And Palibre. baka naman, andito lang po kami, message nyo lang po ang aming Facebook page, Pwede. and makatikim naman kami dyan. And happy birthday po sa aking ninang na si Ninang LV. Happy birthday. Maraming salamat agad. Maraming salamat sa... Maligayang Pasko, Ninang. Maligayang Pasko. Maraming salamat sa biyaya ng iyong buhay na lagi mong sinishare sa amin. Happy birthday. And sa lahat po ng nanonood dyan po sa La Union, syempre sa family ko and sa family ni Course, and buong La Union, Pugo La Union. Magandang umaga po sa inyo. And salamat na rin sa Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, Anis Grill, Pizza Stack, and Aldrich Corporation na napakaraming produkto para po pampawin ng sakit sa ating katawan dahil wala nang aw sa paw. Ayan, magpapasalamat din ako sa mga laging nanonood sa amin dyan nga sa La Union, yung aking mga kamag-anakan, mga kapamilya, ganyan. Maraming salamat po sa Pagaduan family, of course, sa Labador, sa Castillo family, sa patuloy na pagtutok, and sana keep safe tayo dyan, no, kahit sobrang init daw sa baba. Yun ang reklamo nila. Every time na mag-chat sila. Ayan. And pasalamatan din natin ang ating mga sponsors, ang TG Home Builders, of course, kung gusto natin ng one-stop shop para sa renovation ng ating mga bahay, TG Home Builders na yan. And of course, the National Grid Corporation of the Philippines, maraming salamat din po. At makakalimutan ba natin ang first ever and only 5-star mountain resort in the Philippines, ang Baguio Country Club. Ayan. Batiin ko lang din sa ating Facebook Live ngayong umaga si Nestor Gapasin, si Ma'am Miriam Orinion, si Ma'am Shisheki, nanonood siya ngayon, and si Sir Rodel Olanday, and si Rain Gaya, ang final score daw, Ren 5, Charles 3, Sofia 2. Parang mas marami namang sagot to. Grabe ka na! Naku, bias si Rain. Magre-reklamo na ako. Wala na. Naku, wag ka naman. Minus points ka din sa akin. Pahabol
lang din, mga pinsan, mga tita, and mga kapatid ko sa Binyag dyan po sa Damortis, La Union. Kay Ate Sunshine, nagtatag sila pa rin. Thank you for sharing our live. Sana tuloy-tuloy na to hanggang bukas and next week, and tuloy-tuloy nga. Good morning! Ayan, batiin din natin ang ating mga sponsors ngayong umaga. Simulan natin dyan ang Batang 90s Milk Tea dyan po sa Upper Session Road, Baguio City. Ang Musar Music, at huwag din natin kakalimutan ang Pugo Adventure Resort para po sa iba't ibang outdoor activities na hanap nyo kahit ngayong tag-ulan. Pwede yan sa Pugo, La Union. Yan. And nakasama nyo po ngayong araw na nagmarites na naman at nag-share ng good vibes ang nag-isang minion in the house, Randy Guzman. At nakasama nyo rin again ng 2 araw lang ngayong linggo ang inyong ate/tita na mami-miss kayo every day. Kung wala ako, syempre, Sofia Pagaduan. And ang first and last na nagbumati sa inyo ngayong umaga, Charles Limon. And bukas, magkita-kita tayo ulit dito lamang sa Morning Balitaktakan!